meron tayong may roasted chicken and chopsuey. Chopsuey. Alam niyo na yung chopsuey. Partner na partner sila, guys. So, meron tayong Sarap mangga na on the side. Siyempre, may rice tayo. rice, and we have gravy. Para sa chicken. Yan. So, tara. Kain na tayo, guys. Gusto kong maanghang na sausawan. Lagyan natin ito. Okay. Pero destiny na halo. Parang gusto ko magkamay. Tapos kain na tayo. Ako din, ako din. Ikaw din. Ako Cheers, tayo. Ang harap. Ang sarap. Parang pagkakamarimid. Ay, merong quail egg yung ano natin. Guys. Sarap. Makan ko na, guys. Tapos natin. Bali guys, yung chicken tinurbo. Sarap, guys. Tapos guys, meron chicken liver, chicken gizzard, yung chopsuey. Ang special. Ang tawag dito? Chicharo. Bakit Sa green chicharo? fish. Kala ko inano mo yung sili. Hindi ba ang hang? Hindi pa. Wait lang. Anghang. Sobra? Nakalayat mo? Nagat ko eh. Anghang. Alam mo sobra ha? Hanghang! Hanghang? Sarap. Hanghang guys. So gusto ko yung young corn. Ito. Nandito kami sa kubo guys kasi ano, umaambon-ambon. Saan maliwanag? Parang may ano ba yun? Kaya kinakasal na. Tikbalang. Balang. Grabe naman yung pagkakaano ng sila. Napautis. Sarap, guys. Minarinade muna ito na. Gusto na sa yung butter. Parang siyang iniihaw. Ang sarap ng chicken.
May ano yan, may tanglad pa yan. Nakita ko eh. Mm. Tapos yung pinampapahod butter. Napakalasa guys. Walang sayang kasi yung pinagbabaran, ginawa ng gravy, tapos ano yung di ba sa turbo? Yung sabaw ng manok. Sarap. Ang sayang. Ayaw namin kumain guys, ano? Lagang sakit ng ngipin namin. At guys, gawin nyo rin to. Kung walang tapon. Itong gulay na to guys, ano, 200 pesos na. Isang ganito lang yun, tawarin. Pero napagkasya ko, tig-isang carrots. Parang di ba maganda rin yung ano, tinuturbo yung chicken kasi yung oil niya nawawala. Para siyang air fryer. Ano ba mas maganda? Air fryer o turbo? Napanood ako. Pwede ang pizza. Okay. Bibili na po si Ate Kikay nun. Ano ate? Kapag turbo, luto hanggang loob eh. Oh. Ang sarap ng chopsuey mo. Kapag mga ganito, dapat may katanong talagang gulay. Kala may side dish. Yung sabi ni ba ko sa San Pablo na Liempo? Sa Liempo Republic, parang ganun. May kasama siyang side dish na chopsuey. Gulay lang, parang sayote, carrot, ganyan. Tanggal umay. Kaya yung iba, di ba, pag mga silog-silog may kasamang, may libreng sabaw, ganyan. San Pablo ba yan? Kasi may jowa Punta ka na? Anghang na anghang ako, pero soso ko. Masasamay ka na. Ayoko. Lalo gaganahan. Sarap. Pero pumikit na lang habang nakain. Naantok na. Ang sarap talaga. Asang lasa yung mga pinahid. Mga pinahid. Parang daming pinahid. Mga pinahid din eh. Guys, ang dami ko shoutout. Abang-abang. Salamat sa mga supporter ng KK Cravings. Busog na ako.
Love you guys. Kaubos din naman yung gravy. Parang type ng mga bata yung ano eh. Yung pinirito eh. Opo. Parang hindi na makapag-intay. Kasi ang tagal guys pag tinuturbo. Papahid dyan, bubuksan, papahid dyan. Shoutout na ako guys. Whew. Ayan. Please support the Kikay Cravings member. Hello, hello, Kikay Cravings member. Si Just Eat, LB Deluxe Vlog, Mary Mukbang, Reyna Nito Nyeng. Shoutout po kay Jen Mactal, Lucita Javier, si Michelle Pile, Miss Aurelia Angulo, May Garcia, Charmina Salazar, Kenza Soto, Miss Lisa Rosa Salgado, Brenny Lagangan, Christine Ogawa, Berna Dantes, Buena Pros, Maripe Amor Rosien, Lizelle, oo nga, Lizelle Lingat, Marisa Nava, si Manfred and Wenceslas from Austria, Jason Laksamana, Cherry and Little Jumbo, Nilaine Gubot. So, yun, nagpapa-shoutout sa akin si Barbara0320. Hello po. Si Miss Angelina Filipelli. Kay Kuya Jerry Solis, Edita Namayan from San Diego, California. Hello guys. So, ito pa yung mga may mga vlog. Sa Sevilla Family Vlog, Team Diego, Jeffrey Chow, at si Sheena Dancel. So, yan. Hello po. Pakisupport po ang mga Pinoy vlogger sa mukbang. Yan, guys. Salamat. Please follow Facebook page Kikay Cravings. Yun lang. Please follow, like, and subscribe. Bye, guys. Thank you. Game! 1, 2, 3. Ikaw mo sasabihin na. Roasted chicken, yes. 1, 2, 3. Ano yan? Ano nga? Ayoko ng pwede. Siri. Tan. Guys.